Sunshine Radio. Sa Pilipinas, iisa lang ang bagong bukang bibig. Ang Alternatibong Media Network na nagtutrompeta at naghahatid ng magandang balita sa buong daigdig. SMNI, Sunshine Media Network International, where everything is possible. Sunshine Radio, DZRD Dagupan, ang alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Kapartner mo sa balita at serbisyo. One time, 39 man buyandot ya minutos, kasumpalan na alas 5. Hindi basta balita. Mismong balita. Magagandang balita. Napapanahong issue. Makatotohanang reaksyon. Mahalagang tinig. Ordinaryong obserbasyon. Malalim na talakayan. Puso at Sinaunang bago. biyahe. Kainan at importanteng kaalaman. Balita, impormasyon, talakayan at serbisyong publiko. Ito ang Pangasinan Today. Pangasinan Today! Pangasinan Today! Lunes hanggang Biyernes alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng umaga. Mula huwag pabalitaan ng DZRD Sunshine Region Network. Ito ang pinakamahalagang pangyayari sa lalawigan ng Pangasinan. Ito ang Pangasinan Today! Lunes hanggang Biyernes alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng umaga. Pangasinan Today! Pangasinan Today! Pangasinan Today! Magandang umaga! Napintas na daw kada kayo amin, apo. Masantos ya kabuasan. Ito ang Pangasinan Today. O, diba? I miss you and I'm back. Ngayon ho ay Martes, ikawalo ng Abril, taong 2014. Araw-araw ho ulit, magkakasama ho ninyo alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng umaga. Say Magtaryon Lingkor, minamalat, namamaos, Janice Hidalgo. Ayan, araw-araw ho ulit tayong magiging magkasama para ho sa ating programang Tatalakay. Balitaan, chismisan at syempre, usapang may saysay. O, diba? Na-miss ko kayong lahat. Oo, na-miss ko yung ginagawa ko dito. Araw-araw ho. Ayan, pero dahil tapos na ang ating record-breaking event, oo, balik na tayo dito sa ating pwesto niyan. Oo naman, kamusta na kayo dyan? Oo, hindi nyo ako na-miss. Pero I miss you. Oo, talaga. At syempre, kahit na minamalat tayo, kahit na ganito ang umaga, medyo mahamog-hamog, hindi pwedeng mawala ang ating manlubuyub na balita. Headlines muna! Tropical Storm Domeng humina habang binabaybay ang Pacific Ocean patungong Caraga Region. GSIS premiums ng bayan ng Urbistondo isang taon nang hindi na ililimit. Tax campaign nagpapatuloy sa panawagan na mag-file at magbayad ng tamang buwis. Balikan ang headlines ng ating mga balita sa pagbabalik ng Pangasinan Today. Sunshine Media Network International, an alternative and revolutionary Filipino global and multimedia network, reaching the new world.
where everything is possible. Ang 10 gabay sa wastong nutrisyon para sa Pilipino o Nutritional Guidelines for Filipinos or NGF. Kumain araw-araw ng mga pagkaing niluto sa mantika o edible oil. Uminom ng gatas araw-araw at kumain ng mga produkto nito, mga pagkaing mayayaman sa calcium, gaya ng maliliit na isda tulad ng tilis at madahong berdeng gulay. Gumamit ng iodized salt, asin na may yudo, subalit iwasan ang masyadong maalat na pagkain. Kumain ng malinis at litas na pagkain. Para sa malusog na pamumuhay at wastong nutrisyon, mag-ehersisyo ng palagian. Huwag manigarilyo at iwasan ang pag-inom ng alak. Wastong nutrisyon, alamin, gawin at alaganapin. Ang mensaheng ito ay hatid sa inyo ng National Nutrition Council Region 1 at ng Department of Health. Higit na pinalakas, higit na pinalawak, at higit na pinakikinggan. Sunshine Radio, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupan, alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba. Mambuyandot ya minutos, kasumpalan na alas 5. Oy, namamalat pa rin talaga. Siyempre, babalikan natin ang ating mga manlubuyub na balita. Tropical Storm Domeng o international name na Pipa humina habang binabaybay ang Pacific Ocean patungong Caraga Region. Inaasahang babagsak sa lupa si Domeng mga Huwebes ng umaga sa Hinatuan, Surigao del Sur. Matatandaang pumasok ito sa Philippine Area of Responsibility ng ganap na alas 7:30 ng gabi, Linggo, dito sa ating bansa. Habang kumikilos ito dahan-dahan sa west-northwest na merong bilis na 13 o 13 kilometers per hour. Inaasahan na magiging maulan pa rin ang ilan bahagi ng bansa hanggang sa susunod na Biyernes. Inaasahang nasa Davao ito sa darating na Biyernes. GSIS premiums ng bayan ng Urbis Tondo, 1 taon nang hindi na iririmit. Tinatayang nasa 1 taon na mula ngayon, mula nang hindi mabayaran ang mga premiums o buwanang hulog ng mga empleyado sa bayan ng Urbis Tondo. 1 taon ng araw mula ng huling maghulog ng GSIS premiums ang nabanggit na bayan. Ayon sa record ng GSIS, may 1 taon na mula ng huling makapag-remit ang local government ng naturang bayan sa GSIS. Magiging malaki raw umano ang epekto nito sa miyembro na hindi naririmitan ng tama sa oras sa GSIS. Maaari rin daw makasuhan ang mga taong may kinalaman sa pagkakaantala ng pag-remit ng premiums, lalo na't walang dahilan para maantala ang remittance. Ang miyembro na hindi makapagbabayad ng premium sa tamang oras ay maaari rin daw hindi makakuha ng tamang benepisyo sa oras. Maaari rin daw maantala ang mga records ng mga ito, lalo na't kung may binabayaran ang mga ito na loan sa kanilang mga premiums. Samantala, Bureau of Internal Revenue Tax Campaign nagpapatuloy sa panawagan na mag-file at magbayad ng tamang buwis ang mamamayan. Muling nanawagan ng Bureau of Internal Revenue Region 1 na mag-file at magbayad ng tamang income tax, ganun rin ng kanilang mga income tax returns. April 15 ang itinakda ng BIR na huling araw upang mag-file at mag-remit ng kanilang mga income tax para sa nakaraang taon o taong 2013. Bagamat mahigit 1 taon na raw, halos nagsimula ang BIR sa panawagan at kampanya nila. Hindi raw sila titigil hanggang umabot ang araw ng April 15 upang makapag-file at magbayad ng ating mga kababayan.
Muling ipinaalala na ang kasalukuyang form ay wala raw ipinagbago sa dating form, maliban sa pinalaki lamang ang mga entry nito upang mas mapadali raw makita at ma-fill upan ng tama ang naturang form. Optional rin daw kung i-fill upan ang parting tinatanong ang iba pang pinagkukunan ng pinagkakakitaan ng bawat mamamayan. Mandatory daw sa batas na mag-file at magbayad ng tamang buwis, lalo na sa ating income tax return. Babalikan ulit natin ang ating mga tatalakayin para sa araw na ito sa muling pagbabalik ng Pangasinan Today. Sunshine Media Network International, an alternative and revolutionary Filipino global and multimedia network, reaching the new world where everything is possible. Sobrang init! Sobrang tagataknid ng pawis! Summer na talaga! At dahil dyan, tatagaktak din ang mga presyong pinabagsak! Tara! Pili na! Sa Magic Appliance Center! Dahil ang mga presyo pinabagsak! Summer price taga! Pili na ng mga aircons, refrigerators, freezers, water dispensers, blenders, electric fans, digital cameras, cell phones, tablets, laptops, netbooks, at lahat ng mga audio video products. Kasama rin ang mga furniture. Ay naku ba? Talagang presyong pinabagsak! Summer price tagata! Siyempre, sa budget mo, swak! Sigurado ang lahat papalakpak! Magic Appliance! Presyong pinabagsak! Summer price tagata! April 5 to May 15, 2014! Higit na pinalakas, higit na pinalawak, at higit na pinakikinggan. Sunshine Radio, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupan, ang alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba. One time, 52 ya minutos kasumpala na alas 5. Napakarami hong mga festive events ang nagaganap ngayon kaliwat kanan sa lalawigan ho ng Pangasinan. O di ba? Napakaganda ho sapagkat umabot. Hindi na inulan yung mga magagandang festivals natin dito sa lalawigan ng Pangasinan. O di ba? Nalalapit na rin yung paborito ng ating mga kababayan. Uy, ay favorite nila yung mga yung mga pageant na yan. Yung mga nagpapakita ng magaganda. O magagandang tanawin. Very festive. Sunod-sunod ho ang naganap na mga magagandang festivals dito ho sa lalawigan ng Pangasinan. Ayan, at meron na naman ho tayong bagong record. Oo, hindi ho record sa kapulisan. Oo, para hindi tayo magpapaliwanag sa presinto mamaya. Hindi ho yun. Oo daw, Guinness World Record holder ang bayan ng Bayambang sa longest barbecue. Ayan, wala hong grill yun. Kasi ho yung longest grill rotisserie India ho ang may hawak. Pero kung tatalunin, ang bansang Turkey, longest barbecue ho yun. Yun din ho yung hinawakang titulo ng bayan ng Santo Tomas at lungsod ng Dagupan. O, di ba? Napakaraming tao talaga noon, yung mga araw na yun. Oo, noong April 4. At napakarami naman ho natin talagang mga kapatid na mamamahayag na talaga namang tumutok. O syempre, isa na ang DZRD Sunshine Radio, di ba? Oo, sa kanila nga nakamonitor lahat doon. Si mga malalaking network? Congratulations. Hindi naman ho kailayan. Syempre, tumutok sila doon sa live coverage po ng DZRD. Ayan, nagpapasalamat naman tayo. Tinutukan ho nila yung April 4 event na yan. Ang Kalutan Eddalan sa bayan ng Bayambang.
Napakarami ho natin mga kapatid na mamamahayag na talagang nakatutok ho doon. Isa na ho itong Sunshine. Oo, kasi sila yung sila yung 5 oras na buo yung coverage. Nandun din yung ating mga kapatid na ibang istasyon. Oo, bagamat hindi buo, pero rin by the hour din yung pagbabato ng kanilang mga impormasyon na nagaganap ho dyan sa may bayan ng Bayambang. Maraming salamat din dun sa ating mga kapatid na mamamahayag. Oo, na nagpasalamat naman din sa atin sa kanilang mga programa. At naging bahagi raw sila ng very historical event na naganap nga dyan sa bayan ng Bayambang. O, maraming salamat sa iyo, Kumaring Inet. Oo, pinasalamatan kasi ako ni Kumaring Inet. Dapat naman, ako rin naman ang magpapasalamat sa iyo at sa mga kasama mo dyan sa Kabaluyan 17. Ayan, full force din yung Kabaluyan 17 na nagpunta roon bukod na nandito si Kumaring Ilet More Brigera. Ayan, nandito rin ho siya. Nag-anchor din ho siya. Nag-deliver ho siya ng napakagandang impormasyong nagaganap doon ho sa bayan ng Bayambang. Aba, dinala rin ho niya full force yung kanyang mga kasama sa Kabaluyan 17. O, imagine ho ninyo yan. Kasama ho rin natin doon ang People's Television Network, ang network po ng gobyerno, ang network ng bayan. O, kasama natin doon si Madam Veronica Baluyot Jimenez, si Madam Agnes, si Direk Leo, yung talaga yung kasama ko doon sa sasakyan na nakamonitor sa DCRD. Oo naman, nakamonitor kami sa DCRD habang nasa patrol po kami ng PTV4. Nung oras na yon, kasi nakikita, yung sa pamamagitan ng pagre-report nila, yung hindi namin nakikitang parte, sila ho ang nagsasabi sa amin kung anong nangyayari. Kaya nalalaman namin kung ano yung dapat namin na i-record. Nandyan din ho yung ating mga kapatid na mamamahayag sa print at yung ating mga photojournalists. O syempre, nandyan si Mr. Jojo Riñosa ng Manila Bulletin. Kasama niya dyan si Madam Lisel Basa Inigo, Manila Bulletin po. Nandyan din po si Johan Margaret Reyes Macob ng Sunday Punch at Manila Standard. O syempre, yung aking kaibigan ni si Madam Liway Manantan I. Paragire. O, diba? Nasa rin siya Dagupan News Radio, pero nakikiisa po siya, sumama rin ho siya doon sa coverage, nagdi-deliver din ho siya ng by the hour. Oo. Talaga naman dapat naman pasalamatan yung mga effort nila. Si Lawrence Paris, maraming salamat sa iyo. Pinasalamatan din niya ako habang nagre-report siya. Siyempre, yung ating mga kaibigan kagaya ni Ate Susan Yadaw. Maraming salamat sa iyo. Mr. Orly Girao, Business Mirror. Diba? Maraming salamat sa inyo. At saka siyempre si Ate Yolanda Sotelo po ng Philippine Daily Inquirer. Maraming salamat din po sa iyo, Madam Eva Chan Visperas. Maraming salamat uli. Yung ating mga kapatid na talaga namang tumutok dyan, si Charis Victorio po. Naka-live po sila dyan. Kaya po, imposibleng walang nag-over kasi naka-live din ho ang GMA Channel 10, ang Balitang Amyanan. Kailangan banggitin naman natin sila kahit pa paano dito sa ating programa. Siyempre po, kailangan fair naman. Na banggitin natin sila dito sa programang Pangasinan Today dahil nandun naman talaga sila nakatutok at naka-live. Hindi naman fair pag hindi natin binanggit yung kanilang pinagbatuhan ng balita. Di ba? Although nakatutok nga lahat sa DCRD. Para ma-monitor ang nangyayari sa lahat ng napakahaba ho kasi ng stretch na yon. Pati ho sa likod ng pati yung mga backgrounder. Alam nating lahat. Iba rin naman yung naging participation ng DCRD doon. Kasi pag akyat mo ng munisipyo, kung gusto mong makita kung anong nangyayari sa kabila, buksan lang yung nakabukas yung radyo. DCRD, pati ibang network, buksan na lang yung radyo para malaman. Diba? Pati rin ho yung network ng ABS-CBN Manila, nandun po sila, nakatutok din sila. Diba? Nandyan si Noriel Padjernos. Diba?
napakarami nating mga kapatid na mamamahayag doon. So, it's unfair naman kung sasabihin natin hindi po sila nag-cover. Ayan, very unfair. That's very unfair on their part. Hindi naman sa atin. On their part kasi nandun ho sila. Oo, nainitan ho sila magmula alauna. Actually, more than alauna alas 11 pa lang nandun na sila. Oo, kumukuha na sila ng mga tips kung ano yung mga ginagawang paghahanda. O kasi umaga pa lang, hinahanda na yung mga grills. Pinapatawag na yung mga concern nagagawa nito bago mag-alauna. So, nandun na sila sa 0 hanggang 8 kilometers. Nilalakad na nila yan, pabalik-balik sila. At ipine-prepare yung kanilang mga live OB van. Yan. Richmond Carvajal Perez, ng GMA, TV10, at Mr. Jojo Balingit. Maraming salamat po sa inyong suporta. O, diba? Dapat lang naman pasalamatan natin talaga sila dahil buo ho ang kanilang ibinigay na suporta. Hanggang gabi, nagmi-meeting ho tayo dyan, ating mga kaibigan. Of course, syempre, mga legitimate media practitioners of the province of Pangasinan. Ang Provincial Information Office, kasakay ko sila doon sa sinasakyan naming patrol. Kasama namin sila, nakatutok ho sila. Oo, kaya wag sasabihin na walang nag-cover. Unfair yun sa lahat. Sa lahat ho ng ating mga kapatid na mamamahayag na nandoon, nagtratrabaho, minamalat na maus na lahat-lahat. Oo, nauhaw at nagutom na rin sa gitna ng haring yung mainit na tirik na araw. Yun yung pinakamahirap sa lahat. Maihatid lang yung tinatawag nilang, dito sa DZR din tawag nila doon, blow-by-blow live coverage. Di ba? Lahat sila may iba-ibang iba-ibang network, pero magkakasama ho sila, magkakatabi. Di ba? Frami, maraming salamat din sa iyo. Nakatutok si Frami doon. Nagkaisa nga sila magkakasama lahat. Diba? Sa isang layunin na maihatid sa lahat ng sulok ng lalawigan ng Pangasinan at iba't ibang bahagi ng bansa ang nagaganap po sa bayan ng Bayambang. Tsaka full force din yung yung magkapatid na magkapatid ba yun? Oo, yung magkatandem sa K-17. Oo, yung dalawang chika-chika there. Diba? Full force din sila. Naka-cover doon. Talaga, believe din naman tayo dyan. Very entertaining. Iba-ibang version ang naganap na coverage. Ayan. Yun naman yung goal noon, ma-deliver sa ating mga kababayan. Yung magandang nagaganap doon. Diba? At syempre, pinasasalamatan din natin dyan dapat yung ating mga volunteers. Na nagmula dito sa may lungsod ng Dagupan, nakikooperate din sila dyan. Ang police hotline, pinamumunuan ni Director Cesar Orfinada. Ang Action Incorporated. At syempre, ang Primo, pinamumunuan naman yan ni Mr. Mr. Edgo. Ayan. At syempre, naman in full force and full battle gear. Ang Panda Dagupan, pinamumunuan ho yan doon ng kanilang fire marshal. Napakasugid, napakasipag, napakagwapo niya. Naka full battle gear pero gwapong-gwapo ang dating. Mr. June Sabala. Siyempre, sa pamumuno ng kanilang presidente na si Mr. Mario Lim. Pati mga local newspapers natin nandoon. Nandoon ang Northern Watch. Nandun si Morts, di ba? Oo. Naroon din si Mr. Ver Maganes. Oo, Northern Watch din yun. Hindi niya yata nakita si Morts na nagko-cover din na kasama niya. Tsaka si Ate Yoli. Yan, hindi niya siguro sila nakita. Kasi mahaba yun. Naroon din, syempre, yung Northern Times, Madam Lelia Chuasi. Maraming salamat sa inyo. Yung Mirror, nandun din sila di ba? Oo, nandyan si Gretchen. Di ba?
Si Manny Celso, nandun din siya ng Country Mail. Nakatutok din siya noong oras na yon. Di ba? Marami tayong mga kasama mula sa radyo, television, cable, at ating mga local newspapers, national broadsheets, photojournalist. Ano ka pa? Saan ka pa? Pati mga FM, yung mga kaibigan natin, mga kapatid natin nasa FM, nandun din sila. Di ba? Kompleto ang barkada, kumbaga. Hanggang gabi, kompleto ho sila dyan. Namamalat. Siyempre, nandun din yung Pangasinan today. Posibleng wala. Very festive po ang lalawigan ng Pangasinan ngayon habang pinaghahandaan yung ating Pistay Daya. Nalalapit pa lang, bagamat Abril pa lang. Pero handang-handa na dyan ang provincial government. Isa lamang kung patunay yan na kayang-kaya ng Pangasinenseng magkaisa para mailathala sa isang record-breaking event ang lalawigan ng Pangasinan. Nagsama-sama sila dyan. Provincial government, spearheaded of course by Governor Amado Espino Jr. First time ho kasi yan sa history ng Pilipinas na ang local government, provincial government will support in katang-katang millions of pesos ang isang event. Very rare po kasi yon. Lalo na kung naniniwala siya na ang event na yan ay magdadala sa kanila ng magandang pangalan at syempre recognition. Diba? That's very rare. Ang daming isda, no? Pero bakit ba nung gabi yun? Wala man ako natin mariski na isang isda. Parang wala lang nangyari nung pabalik na magmula 8 kilometers to 0. Parang wala nang nangyari. Pagkadaan mo lang, pagbalik mo, wala na, ubos na. Ibig sabihin ho talaga, napakadami hong tao na naandoon. Parang walang nangyari, wala ka nang nabalikan na isa. Tapos nag-converge na lahat doon sa iba-ibang stage at doon sa plaza. Diba? Tapos picture-picture na lang. Selfie na lang. Pero yung selfie portion na yun, dapat longest barbecue siya. Habang ang ating mga lalawigan ng Pangasinan ay punong-puno ng mga festivals, nagdiriwang din ang buong lalawigan ng Pangasinan dahil maaga pa lang daw naramdaman na nila yun bang pakiramdam na eleksyon na kasi napakarami na raw nagpaparamdam. Ano yan, espiritu? Nagpaparamdam? With matching pamaypay with memes at yung mga speech speech sa stage. Damang-dama na raw dito sa lalawigan ng Pangasinan. Damang-dama na. Napakarami bang espiritu, ganun ba? Pero alam mo, maganda yan para sa taong bayan, yung maraming nagpaparamdam. Naman, syempre. Buhay na buhay dyan ang printing press. Buhay na buhay dyan ang mga t-shirt industry. Syempre, kahit ano man yung patatakan dyan. Mabubuhay dyan kung maraming magpaparamdam. Una na dyan, magpapalagay ng pangalan o di kaya mukha sa kanilang, sa iba't ibang t-shirt in different colors with different fonts. Mga pamaypay, folder, mga papel, paraphernalia. Kahit wala pang Disyembre, kahit Abril pa lang, may bago na namang kalendaryo kaagad doon sa mga magpaparamdam. At syempre sa mga piyesta-piyesta, maraming aattend na hindi naman imbitado. Naman, maganda rin yun, bigla-biglang dumarating. Syempre may bigla-biglang blessing na darating dyan. Pero ang lalawigan ng Pangasinan kasi hindi nakukuha sa ganyan ang mga, basta ganyan-ganyan ang mga botante. Wais! Yung mga botante sa Pangasinan. Importante ho dyan, kung gusto ho ninyo talagang magparamdam, mag-perform doon sa hinahawakan na ninyong posisyon ngayon. At yan ang gawin ninyong leverage, kumbaga. Yan, dyan ninyo ipakita na meron kayong nagawang maganda.
Yan, yun lang yung nagpaparamdam dahil meron kayong afteran. Oo, comes 2016. Oo naman, tsaka hindi pwedeng display of wealth. Oo, hindi pwede yun. Huwag masyadong display of wealth. Oo, mga tipong para sa akin, panis na yung yung hindi na ako magnanakaw. Tipong ganun. Ay, tried and tested. Oo, narinig na nila yan. Importante, perform muna pag may time. Oo, ganyan ang gawin ng ating mga kababayan, lalo na yung mga nangangarap tumakbo ulit sa 2016. Alam ho ninyo, kahit ho kayo ang mga nakaupo dyan, kung minsan, kung binabalak-balak ninyo na yung mga kamag-anak, kapatid, asawa, anak, itatransfer sa kanila yung inyong mga powers, marami na ho tayong kakilala, yung kanilang charm, yung kanilang galing, hindi transferable sa any member of the family. Kinakailangan dyan kasi yung inyong magiging bet na kapamilya ho ninyo, kapatid, anak, asawa. Wag natin isasama ang lugar ng Cavite. Hindi kasama yan. Nasa Pangasinan lang tayo. Yan, importante. Matagal na niyang ipinadama ang kanyang pagmamahal para sa kanyang kababayan. Hindi pwede yun. Hindi pwedeng plastic din pag may time dahil alam na ng mga kababayan natin yan. Totoo yan, hindi transferable. Lalo na kung sa lugar ninyo merong viable candidates. Hindi pwede na ta-transfer mo dahil gusto mo lang magkaroon ng continuity. Hindi pwede yun. Kailangan, yung isusubo mo sa public service, kailangan talagang may puso na magsisilbi sa ating mga kababayan. Uso yan ngayon, ha? For example, bibigyan ko kayo ng example niya. For example, sa mga bayan-bayan, na nag-last term na yung mga yorme-yorme, syempre mag-iisip sila, anak, kapatid, diba? Yung iba, asawa, ganon. Hindi transferable yung kagalingan nung kasalukuyang mga nakaupo ngayon. Marami na hong nangyaring ganyan. Ay nagkakaroon lang ho ng transfer of power kapag nakukuha nila yung tinatawag nilang sympathy votes. Sempatya ba? Kahit na ako minsan sympathy votes, hindi pa rin nila nakukuha, hindi ho ba? For example, sumakabilang buhay yung yung kasalukuyang nakaupo. Pagkatapos ilalagay yung anak o di kaya asawa, makikita ho ninyo kung wala ho doon sa linya ng personalidad ng taong isusubo mo dyan ang public service, alam ng taong bayan ho yan. Lalo na kung ang ina-afteran lang nila continuity of funds. Continuity of service. Funds ka dyan, Janice. Funds, yung wala nang di. Funds, ikaw talaga, Alam ho nila yan. Damang-dama nila yan. Para kang nagsasabi ng may espiritu ba? Damang-dama ba? Alam ho nila yan. Lalo na yung hindi marunong makipag-usap, ng tama sa kanilang gawa. Mag-i-start ka ngayon. Tinatawag nila yan na plastic din pag may time. Diba? Parang meron kang sinusunod na libro na How to Win an Election. Diba? Kailangan nasa dugo mo, kumbaga nandyan sa mga balat mo na talagang ikaw ay magsisilbi sa taong bayan at not for continuity of may subol, sasaluhin mo yung subol. Kinakailangan habang maaga pa ho at maraming nang nagpaparamdam, huwag tayong magpapadala dun sa ating bugso ng damdamin. Kailangan pag-isipan nating mabuti. Alam niyo ho ba kung bakit? Drain na ang Pilipinas kasi. Kinakailangan talaga natin ng mga naiiba at yun bang mga public servant na talagang magsisilbi dyan sa iba't ibang posisyon sa larangan ng politika dito ho sa lalawigan ng Pangasinan. Tignan ninyo ang nangyari sa
sa lalawigan ng Pangasinan? O isa na ho ngayon number 1 province? Syempre dahil bright ang mga botante ng Pangasinan. O alam nila kung sino yung taong merong kakayahang gumawa, magpabuti ng kalagayan ng lalawigan ng Pangasinan. O kasi kung hindi ho nila naisip yan, di ba? O di ba? You know what I mean? O para bang sabi ng aking kaibigan na si Mr. Hans, see what I'm talking about, man? Yeah. Did you see that coming? O di ba? Yan, yung tinatawag natin ganyan. Sayang naman kasi, napakaganda na ng lalawigan ng Pangasinan. Pero marami pa ho tayong mga bayan dito sa lalawigan ng Pangasinan, kinakailangang ma-improve. Oo, kinakailangan ng political will. Marami ho, sa mga bayan-bayan dito sa lalawigan ng Pangasinan, mga empleyado. Empleyado ho ng pamahalaan. Hindi na yung mga nakaposisyon mismo, Kung minsan kasi yung nakaposisyon, okay lang. Maganda naman ang kanilang pagpapatakbo ng pamahalaan. Pero maraming empleyado sa iba't ibang opisina o tanggapan ng mga local government, nako, iba ho ang pananaw nila porque sila ho ay may mga posisyon dyan sa mga local government offices. Oo, para bang ang feeling nila ay sila yung naghahari. O kaya ho kayo kung may nalalaman kayong mga ganyan, mga corrupt employees ng local government. Naku, ang dami tayong alam na ganyan. Magaling dun sa, alam niyo ba yung under the table transactions? Marami hong ganyan. Kinakailangan magkaroon, yung mga bayan na ganyan, yung mga mayors nila, kinakailangan magkaroon ng political will para madisiplina itong mga taong ito. Ang dami tayong na-discover na ganyan. Lalo na pera-pera ang usapan, ay nako kinakailangan magtrabaho at mag-perform kayo. Baka nakakalimutan ho ninyo na ang sinesweldo ho ninyo dyan sa inyong mga kinaupuan. Ayan, ito ang BIR, di ba? Nananawagan magbayad ng tamang buwis. Baka nakakalimutan kasi nitong mga nakaupong ito, mga empleyado sa lokal na pamahalaan, na sila ho ay pinasisweldo ni Juan. Hindi si Juana, si Juan. Kasi sweldo ho niya galing sa taong bayan. Kaya kinakailangan, nararapat lamang na siya ay nagtatrabaho ng ayon sa hinihingi ng ibinabayad ng buwis ni Juan. Kasi kung hindi ho niya gagawin yan, ay nako iisa-isahin ko na kayo araw-araw. Hihimay-himayin na natin kung paano kayo mag-perform sa inyong mga tangga. Pero dadahan-dahanin natin. Naman, di pwedeng bigla-bigla. Dadahan-dahanin ko kayo. Di ba? Yung mga transaksyon sa mga tanggap, alam nyo ba yung tinatawag na red tape? Naku, matagal nang pinapaalis sa pamahalaan yan. Pero kung hindi ho kayo makagalaw, dahil wala hong iaabot sa inyo, walang idadampi dyan sa mga kamay ninyo, kawawa naman yung taong bayan. For example, kukuha ka ng iyong birth certificate, magpaparehistro ka ng iyong pagpapakasal. Kung hindi ho gumagalaw yung register officer dyan, dahil wala kang idadampi sa kanyang kamay, nako, i-text mo lang sa akin yan at dadampian natin siya ng kiss, hugs, hugs and kisses. Diba? Pagkatapos hindi siya makagalaw ng ayon sa kanyang function dahil wala kang ibibigay sa kanya. Kung bagoong lang kaya mong ibigay sa kanya, ayaw niya yun, gusto niya 1,000. Diba? Baka akala nyo hindi ko nalalaman. Per transaction 1,000. Kukumpletuhin natin dyan yung ating tinatawag na dokumentaryo. With live CCTV camera para sa iyo. Nakikinig siya, affected. Dahil kasing nagsusumbong. Pero wag ka mag-alala, dahan-dahan lang. Dahan-dahan. Diba, suwabing-suwabe. Parang tugtog na ganyan. Ganyan, dadahan-dahanin kita. Concern ho dyan lahat ng mga empleyado sa lokal na pamahalaan. Kung hindi nyo ginagawa ang inyong mga trabaho, nagsisilbi lamang kayo para sa iisang tao.
Pero taong bayan nagpapasweldo sa iyo. Yan, dadahan-dahanin natin kayo sa ating programa. Tapos babati-batiin natin kayo hanggang magsusumbong na sila sa inyo. O, di ba? Kaya, tignan ninyo, pati yung mga empleyado, na naniningil. Alam niyo, hindi nawawala sa bayan-bayan yan. Alam niyo, may mga singil-singil na hindi natitikitan, walang resibo. For example, sa mga nagtitinda, mga naglalako. Ayan. Akala niyo hindi na natin nalalaman yan. Karami palang bayan na ganun. Dito sa lalawigan ng Pangasinan. Tingnan natin. Yan. Gagawa natin ng checklist. Ngayon, kapag ang umuupo sa posisyon dyan sa lokal na pamahalaan, walang political will, hindi ho niya madidisiplina ang mga ito. Magpapatuloy sa ginagawa ang mga ito kahit anong ganda ng kanyang ginagawa sa kanyang upuan kung ang mga empleyado ng lokal na pamahalaan mismo gumagawa ng milagro. Wala tayong matatawag dyan na transparency. Kahit anong gawin mong pagpapagwapo, pagpapaganda, at pagpapasexy, pag hindi natin malilinis ang mga ito dahil wala tayong political will, goodbye politics, hello new name, ganun lang naman talaga yan diba? Sayang naman ang ating pinaghirapan dyan. Pinakamahirap po kasing establish ngayon yung tinatawag nating political will, lalo na't nalalapit na ang halalan sa 2016. Kinakailangan friendly friends lahat at walang iya-unfriend sa FB ba? Kinakailangan confirm ng friends? Siyempre, para dumami ang bilang ng ating mga friends, converting it into votes. Kaya lang, marunong na ang ating mga kababayan. Kung gaano man karami ang iyong mga friends sa Facebook, ganon din karami ang comments, baga. Kasi hindi lang naman likes ang meron dyan, may comment din dyan. Diba? Marami raw tayong mga atleta ngayon nahihilig na puntahan ng iba't ibang mga festivals dito sa lalawigan ng Pangasinan. Dahil napakarami dito sa lalawigan ng Pangasinan ang nag-o-offer na ng kaya ginagawang bahagi ng kanang festivals. Yung mga iba't ibang mga sports. Oo naman, kinakailangan talaga yan. Alam niyo ba, napakalaking makahatak ng mga turista yung mga events na may kinalaman sa sports. Kasi pagka wala yan, marami turista na into adventure. Yan ang kanilang pinupuntahan. Kaya tama yan, nagpapatuloy yan. Maganda nga dito sa lungsod ng Dagupan maraming mga iba't ibang mga athletic at saka mga iba-ibang sports event. Kasi yan ang mga gusto ng marami rin tayong mga turista na naandyan sa adventure. Yan. Maganda naman na yung mga road lines dito sa lalawigan ng Pangasinan, so hindi siya mahirap puntahan. Yun namang mga ibang bayan, kinakailangan lamang i-develop pa nila yung bang mga necessities o mga kinakailangan ng ating mga turista kapag pupunta sila sa ibang mga lugar. Comfort room! Anak ko, naalala ko yung comfort room na yan. Naalala mo ba yan, Ate Yoli? Ate Eva? Naalala ko yan. Parang payong-payong na lang ang katapat niyan. Naman, kinakailangan kinukonsider palagi yan, kapag ka merong event. Saan ba pupunta yung mga turista kapag ka tinawag na sila ng call of nature? Diba? Saan sila tatakbo? Saan sila pupunta niyan? Okay na, kailangan kinukonsider din yan. Pitorat man buyandot ya minutos na batla antes ya alas 6:30 ya kabwasan. Kapag ka mga ganyan, binabalikan na natin agad dyan ang ating mga manlubuyog na headlines.
Tropical Storm Doming humina habang binabaybay ang Pacific Ocean patungong Caraga Region. GSIS premiums ng bayan ng Urbistondo isang taon nang hindi nairirimit. BIR tax campaign nagpapatuloy sa panawagan na mag-file at magbayad ng tamang buwis hanggang April 15 po yan. At syempre, sari-sari ho ang ating mga tinalakay para dun sa ating mga usapin na dapat nating talakayin sa programang Pangasinan Today. O, parang nag-a-adjust ulit ang inyong abang lingkod. Oo, kasi kababalik ko lang. Yes! O, pero bukas ho uli. Samahan niyo uli ako bukas, 1 oras ng pagbabalagkas ng impormasyon, balita. At nako, mga tsorba-tsorba dyan. Maraming salamat. Nga pala, maraming salamat. Magandang umaga sa aking mga bagong tagapakinig. O, sa La Union. Yes, hello. Glenn. Magandang umaga sa inyo, Glenn Season. At saka Grace Pasis. Sherwill. Naku, nakalimutan ko yung pangalan ng mga ibang kabarkada natin, ha? Oo, yung aking aerial at ground support documentation team. Maraming salamat sa inyo. Yan, bagong tagapakinig ko na sila. Bagong recruit, kumbaga. Kanyan na boss lamot. Ibaan nyo lamot sa Makturyon Lingkor. Mandungol ti lamot. O programang Pangasinan Today, maghahatid ho sa inyo, magigising ho sa inyo, kahit minamalat, kahit pinapaos. Ayan. Oo, para may mga nagpaparamdam na yung mga tatakbo sa 2016. Oo, ang akin nila talaga magparamdam. Promise. Bukas, iba paramdam. Ay, paparamdam. Samahan niyo uli ako bukas, ha? Oo naman. Maraming salamat sa iyo, ka, Maring Ilet. Oo, sa mga inspirasyon mo. Yan. Dr. Ashok Vasandani at ang iyong pamilya na nakikinig sa ating programa. Maraming salamat ho sa inyo sa walang sawang pagsubaybay sa programang Pangasinan Today. Nakalimutan kong in-acknowledge kanina ng aking co-pilot. Nakasama ko sa technical side. O, nakalimutan ko na nga eh. Nakaiba ko technical side, Rosito Bautista. Sa ngalan ho ng management ng DCRD Sunshine Radio Dagupan, Jay Mendoza. Sa patnubay ho ng Vice President ng SMNI, Madam Melida Lisada. At patnubay ng CEO ng SMNI, Pastor Apollo Kibuloy. Kung papatanin, saan man papaniaya o si kayo ang lamot na buwas? Sa Makturyon Lingkor, Janice Hidalgo. Hindi basta balita. Mismong balita. Magagandang balita. Napapanahong issue. Makatotohanang reaksyon. Mahalagang tinig. Ordinaryong obserbasyon. Malalim na talakayan. Puso at Sinaunang bago. biyahe. Kainan at importanteng kaalaman. Balita, impormasyon, talakayan at serbisyong publiko. Ito ang Pangasinan Today. Pangasinan Today! Pangasinan Today! Lunes hanggang Biyernes alas